you like this? Hi everyone! Welcome again for today's video. Kamusta na kayo? Kasi ako hindi pa ako naliligo. Halata naman diba sa itsura ko. Tingnan nyo naman, oh. Naka-t-shirt pa ako. And halatang kagigising ko lang. And totoo yun. Kagigising ko lang. So for today's video, ang gagawin natin is yung sinadjust ng isa kong friend dun sa shinare ko na post. Kasi ang pinost ko kanina, do you have makeup ideas? Drop it and let's do it. So sabi ni Jalay Maga, so isa to sa naging estudyante, sabi niya, how you like that? Jennie inspired makeup. So for today, iyon yung gagawin natin. Hopefully magawa natin at mabigyan natin ng hustisya yung kagandahan ni Jennie. Okay. So bago yon, gusto ko munang i-shoutout lahat nung nag-comment doon sa previous kong in-upload na video. Ayan. So, hi kay Anna Grace. Ang comment niya, ganda sis. Mas maganda ka. Ay, yung nagutuan na naman sasabihin nila. So, iyon. And pakisubscribe din siya sa kanyang YouTube channel. And then, si Giselle Angelica, sabi niya, love you ate. Love you din. Miss na kita. Miss na kitang kachat. Tapos, si Carissa De Vera, sabi niya, hi ma'am, na-miss ko yung Bible verse every after discussion. Actually, nami-miss ko na din siya kasi diba, nito ang nag-lockdown, so ang hirap na hindi mo na talaga halos ma-reach. Yan, so sobrang ko ding na-miss kasi ito yung first batch na tinuruan ko. And then, next, si Fotani Armstrong. So, bago siya. Sabi niya, amazing routine, new subscriber. Hi! And then, gusto ko lang i-celebrate yung another milestone. I know, parang ang liit lang nito, pero another milestone to. Meron tayong 124 subscribers! Madami na yun, ang hirap. Kaya sabi nila, yung first 100 mo is yung pinakamahirap na, hindi na, siguro ito yung mahirap na part, kasi parang nag-gain ka pa lang talaga. And if ikaw na nanonood, hindi ka pa subscribe, I think this is the moment. Ito yung perfect time para i-subscribe mo na yung channel na to. So, let's start. Yeah, nagsabi ako ng another milestone pero hindi ako nakapag-thank you. So, thank you so much sa lahat. Maraming salamat for continue supporting this channel. Mahal na mahal ko kayo. Love ko kayong lahat. So, let's start na talaga. Ito na. Okay, so let's just use this primer from Sace Lady. Nakatayo kasi ako. Kaya ako bumababa pa. For my foundation, ang gagamitin ko is yung BYS All Day Wear Foundation and then etong full cover concealer. So, medyo pagko-combining ko sila kasi maputi yung look doon ni Jennie. Talagang maputi siya ba? Ayun. So eto na. Yan. Ang agara, yung makeup ni Jennie doon. Sobrang light, pero sobrang ganda. Asa na may hustisya doon, best. So, yan. Minimix ko muna kasi hinaluan ko na to ng konting concealer. But still, maglalagay pa rin akong concealer. Yan. Kakamayin ko na lang to. Actually, pa-practice pa lang akong gawin yung sa brush. Kasi never talaga ako nasanay mag-brush. Ganyan and everything. So now let's put yung concealer naman gamit tong Hairline Pimple Concealer.
Ba't kaya yung mga babae pag nangyayaw, ganun ba na? Yan na naman. Hindi ko alam talaga bakit mannerism yun ng mga babae. Comment nyo naman kung ganun din kayo. O ganun. Ang hirap niyang pigilan sa kung gaganong ka. Kahit hindi ka naman sa portion ng Okay, next. So, instead na loosing powder gagamitin ko, gusto ko munang gumamit lang muna nito ng ordinary powder. Ano to eh? Enchanteur. Yan. Oh, pati Enchanteur. So, polvo lang muna gamitin natin. Mas okay ako talaga. Chiding. Okay, so mag-apply lang tayong powder. Kaya ako nagagawin na nito kasi kung ma-observe niyo yung makeup ni Jennie, matte kasi yung look niya. Eh, wala naman akong loose powder na matte. Masyado na pala umalap. Yan. Yeah, next naman is yung pangkilay natin. Ang gagamitin natin is yung pomade from LA Girl. Super light lang yung gagawin natin kasi if ma-observe nyo, sobrang sobrang natural look ng kilay ni Jennie dun. So, yun. Next naman na gagawin natin is yung pagko-contour. Although si Jennie, kung makikita niyo doon, di naman talaga siya nag-contour. Pero nakakahiya naman, diba? Sobrang payat ng mukha ni Jennie. So, eto. Mag-contour lang tayo ng konti. Next naman, yung ating eyeliner from Sace Lady. This is waterproof. So, yung wing eye niya. Let's do it. Next naman is yung mascara din from Sace Lady. So, di na rin ako maglalagay ng false eyelashes kasi di naman siya nakaganon. Natural look lang. I'll be using this para sa shimmer natin konti. Although kahit anong ganun din. Maglagay lang din tayo ng nose line ng cheek. Our next part is lalagyan na natin ng red dito. So, ito yung beauty glaze pa rin. Ito, pagko-combining ko na lang siya. Ayusin lang natin siya.
Yan, para naman sa ating lips, gamitin lang natin tong LA Girl din. Para naman sa ating hair, kuha lang tayo ng konting portion. Ito. Ayan, lagyan natin siyang konti. Lagyan. Kaya talaga di ako naligo. Ano kung natigang yung buko. Pero at least hindi naman siya yung nasunog dahil sa kulay. Ayan. Yan, okay na siguro yan. Lagyan naman natin siyang powder. Anong ginagawa natin? Cheating. Ang cute niya, in fairness. Try nyo din to, tapos comment nyo yung picture niya. Pwede ba yan? Comment picture sa YouTube. 보란 듯이 무너졌어 바닥을 뚫고 저 지하까지 엊그처럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky 이 두 눈을 보며 I kiss you bye 실컷 비웃어라 꼴종이가 된 너의 하나 둘셋 How you like that? How you like that? So, yun. So, dahil ang team natin is how you like that. Diba sa Tagalog, gusto mo yun? Ano gusto mo yun? Okay, so now let's go to the second part of our video kung saan I'm going to share yung na-devotion ko kanina. Sabi dito, home sweet home. And ang verse dito is John 14:2. I am going there to prepare a place for you. Diba, naririnig mo yun? Alam mo ba yung gusto kong part doon? Kasi binanggit doon na God is preparing us a home. Yung pagdating natin sa heaven, ang pinaprepare niya is home. Diba? All of us, pagdating sa, for example, nakakapagod na araw, nakaka-stress, o kaya yun any achievement na nare-receive natin. At the end of the day, ang gusto natin gawian is yung home. And ganun yung pinaprepare sa atin ng Lord. And He's reminding us na dito sa lupa, hindi ito yung permanent home natin. Kundi ang permanent home natin is yung heaven. And it is a place kung saan there's no tears, wala nang lungkot. Yan. So, if ever nahihirapan ka dito sa mundo, always remember na everything is just temporary and be prepared. I-prepare mo sarili mo para sa mga bagay na mas permanent pa. So, and yun yung mga bagay na eternal. And yun dapat yung pinaghahandaan natin. Yan. Gusto ko lang i-quote yung last part, but let's remember that our real home is in heaven, where we will be with the Lord forever. Okay, sabi dito sa last part, we look forward to being with the Lord
forever. So, lahat ng paghihirap natin ngayon, hindi ito yung forever because ang forever natin is to be with God eternally. So, yun. Yan. So, before I end, I just want to thank you for giving me this kind of idea. So, if meron pa kayong mga panibagong idea, makeup ideas, or anything that we can do, just feel free to comment down below. And then, if you find this video cute and interesting, just don't forget to please like, share, subscribe, and don't forget to ring the bell button for more updates. Okay, so before I end this, I just want to remind you again that Jesus is deeply in love with you. So, God bless everyone and please stay safe. Bye-bye.